Good afternoon guys. Late na ako nag-vlog today. So, ayan. Late na rin ang gising ko ngayon kasi kahapon. Nag-vlog ako kahapon. Alam niyo ba guys? Hindi na ako nakapag-good night sa inyo doon dahil wala na akong time. Dahil late na kami doon. Hindi man late, maaga pa. Kaso nga lang, nung after i-drop na kami dito ng kapatid ko sa Pampanga. So, wala na akong time mag-vlog. Ubi na kami nakabalik sa hotel. Ngayon, ayan, medyo ano yung boses ko kasi late akong nakatulog. So, medyo na-disappoint ako sa face ko, guys. Parang kinagat ako ng ano dito sa... Ang pangit kasi ng hotel na pinuntahan namin ngayon. But anyway, okay lang yan kasi tutulog lang naman kami. Kama ka? Mawala ka vlog. So, ayan, they have, yung kinagat ako ng parang mosquito. Hindi ko alam. Tapos, nakakainis. Yan, tapos merong eye bag. Pero, sana, look, pa din siya. Showing the coverage that. Ayan, so, yun na siya. Simple lang din ang ayos ko. Niretouch ko lang yung face ko kasi may kinagat kinagat ako ng na ba yun? Kinagat ako ng parang dito. Lamok yata. So, di ba, okay lang. Yan na yung ayos ng patid nyo. Magla-lunch time na kami ni Habi. So, mag-enjoy ng walking. So, check, look around anyway after lunch. Because time today is, I think, 12 o'clock na dada, no? 1 o'clock. 1 o'clock na. So, yun guys. Muna ako. Good morning and good afternoon. So, tingnan ulit natin kung ano yung mangyayaring kaganapan sa day after day. Diba? Ayan, sa araw-araw na nangyayari. Sana maging ako ngayon. Sana maganda yung araw ko ngayon. Ayan, gandang araw talaga. So, I'm sure maganda talaga yung araw. So, ito ang labas. Ang daming kalat ng loob kasi papalinis namin. Ayan ang labas niya. Tapos yan ang sisi niya. Kung mahulog ang ako. Yan lang. Sisi niya. Simple lang din. Lang. Malit lang na daw. Cash trouble siya. So, yun. So, see you again later and thank you. Kain muna kami ng lunch. This is my lunch today. Shrimp sinigang. Hipon na sinigang. Oh, it's bigger. I don't know how many pieces, but I love this one after I have drink yesterday. So it's nice. And with rice. Oh, and this one is club sandwich pa. And with coke. So let's go. We can eat. This is the rest when I have eating, not eat all, and this is the rest of my rice.